Madalas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisha. It's me, DJ Rocky Terra, and welcome to the program Top Secrets, kung saan pwedeng makapagbahagi ng inyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkos ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello po, good evening po. Anong pwede namin itawag sa'yo? M po, M, ilang taon ka na? 32 po. 32. Sang lupalop ka naman galing, M? Sa Paranaque lang po. Paranaque. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa, M. M32 from Paranaque. Ano ang top secret mo? I was a victim po ng sexual abuse when I was 8 years old po. Tama ba ako ng pagkakarinig? Ikaw ay sexually abused nung 18 years old ka, tama? 8 years old po. 8 years old, not 18, tama? Hello, M? Hello po. 8 years old, hindi 18? Hindi po, 8 po. Oh my, pwede mo bang ikwento sa amin? Komportable ka ba na ikwento to, i-share sa amin ngayong gabi to? Actually po medyo kinakabahan ako kasi parang first time po na na ibo-voice out ko. Mhm. Just let me know kung kaya mo o hindi. Walang pilitan dito. If you wanna really open up about it, then kami dito lang makikinig. Apo. Actually, nung last time pa po nang tumatawag ako, gusto ko nang i-try na masabi. Ayun po. Alright, naintindihan ko. So meron kang part of you na gusto mo na siyang ma-share nang sa gayon kahit papaano gumaan yung pakiramdam mo. Sa paraang ito ba ay palagay mo medyo gagaan yung bigat ng nararamdaman mo? Opo, feeling ko po malaking help kasi sobrang tagal na Mhm. ng kinikim-kim na Alright. nakakatakot kasing sabihin. Mhm. Alright. Sige, if you are ready, we have all ears. Okay po. So, panganay po ako sa 3 magkakapatid. 2 babae, then 1 lalaki. Nung bata po kami, hindi pa kami, as in yung mahirap lang. Ganon. Then si father ko po, sumasideline lang siya at that time. Then si mother ko po nag-decide na mag-abroad. Mhm. Then nung nasa abroad na po si mama, tapos sumasideline si papa, naiiwan po kaming magkakapatid dun sa kapatid ng mama ko, sa tita ko. Then may asawa siya, wala silang anak. Mhm. Ayun. And then, nag-start po kasi yon kasi maaga po kasi akong nag-menarche, dinatnan, nagdalaga ba. Mhm. Apo, 8 years old ako nung Time na yun. nagdalaga. Mhm. Apo, and then, um,
na-notice ko yon nang biglang magkakatabi po kasi kami natutulog. So, ang pwesto dun sa higaan, yung tita ko, yung kapatid kong lalaki, yung kapatid kong babae, ako, tas yung tito ko, Mhm. ganun po. Then, one night po, naramdaman ko yung yung kamay ng tito ko dun sa pants ko. Mhm. Pinipilit niyang ipasok yung kamay niya dun sa pants ko. Ayun po, tas tumagal siya ng tumagal hanggang sa, nung time na gabi din yun, medyo pumipiglas na ako. Bumulong siya sa akin, sabi niya, "Kung ayaw mo, yung kapatid mo na lang." Anong sinabi Then mo nun? Anong as ginawa mo? panganay po, sabi ko, "Wag yung kapatid ko kasi sobrang bata pa." 5 years old lang po siya nun, time na yun. So, bilang ate, sabi ko, "Wag mong gagalawin yung kapatid ko, kahit ako na lang." Tas tumagal po siya ng hanggang grade 6 ako. So, 10 years old. Buti na lang po yung mga times na yun hindi niya tinatangka na, may mangyari talaga. More on, hawak, tapos yung bibig niya, tapos may ipapagawa siya sa'kin. You mean, hinahawakan ka niya gamit yung kamay niya, nilalagay niya dun sa pribado mong parte, tama? Opo, opo. Tapos may iniuutos siya sa'kin na gawin sa kanya. At ano naman ito? Dun sa private part po niya. Hawakan? Pinahawak niya Sa sa'yo? bibig po. Hawak sa bibig po, gano'n. Ginawa mo? Opo, kasi yung kapatid ko po kasi yung laging panakot niya, kaya nung mga time na yun lagi akong praning na iwanan yung kapatid ko. Ayun po, tapos noong grade 6 na ako, bumalik yung mama ko galing abroad. So, akala ko kukunin niya na kami. Kaya lang ang nangyari, parang sobrang tiwala siya na okey lang kami dun, na oo naman inilalabas kami, dinadala kami sa mall, ganyan. Pero nung sinasabi ko kay mama na dun na lang kami sa kanya, sabi ni mama nag-uumpisa pa lang daw, hindi siya makakagalaw. Tapos isang beses po sinubukan ko sabihin sa mama ko, ang masakit po dun sinabihan pa ako ng naggagawa-gawa lang ng kuwento. Tapos Sabi hindi ng mama mo? Gumagawa ka lang opo, ng kwento? opo, kasi kilala daw niya yung tito ko, mabait daw yun tas inaalagaan daw kami. Tapos si papa naman nung nalaman niya yun, lagi kasi siyang kung ano sabihin ni mama, iyon na yun. So, nung time na yun, nung grade 6 ako, feeling ko walang naniniwala sa'kin, na akala ko pagdating ni mama okey na kami. Kasi nung time po na yun wala naman cellphone, wala rin naman kaming telepono, sulat pa lang po nung time na yun.
Tapos yung nag-high school na po ako, second year high school, may nanligaw, matanda sa akin, pulis siya. So sabi ko na, baka pag naging boyfriend ko to, titigil yung tito ko kasi pulis yun. Tapos pinilit ko sabihin din sa nakarelasyon ko ng time na, pero hindi ko pa din magawa kasi pakaramdam ko hindi rin maniniwala. Tapos yung reason po kaya medyo may lakas na ako ng loob ngayon kasi namatay na po yung tito ko. Pumunta ka ba nung binurol siya? Hindi po. Hindi po. Pangit man po pakinggan, pero nung nalaman ko, parang sa part ko, masaya ako. Nalaman ba ng asawa ng tito mo yung ginawa niya sa'yo? Alam ko po, alam niya. Kaya lang nung kinausap po ni mama, parang nagkasundo na lang sila na hindi naman totoo. Bakit naman gagawin yun? Nung libing nung tito mo, hindi ka rin pumunta. Hindi po. Pero nandun yung magulang mo. Apo. Hindi ka ba Tas nila parang ako tinanong? pa yung masama kasi inalagaan daw kami nun. Tapos hindi ko man lang daw pinuntahan. Hindi rin po ako nagbigay ng kahit ano. Yung mga kapatid mo pumunta rin ba? Yung kapatid ko po pumunta kasi hindi naman po nila alam eh. Ni isa ba dun sa mga kapatid mo, hindi nila nalaman? Hindi po. Kasi sila po talaga yung pinoprotektahan ko nung mga panahon na yun. Kahit yung kapatid ko lalaki, natatakot ako kasi bata pa yun. Ngayon, anong klaseng relationship yung meron ka sa mga magulang mo? Anong nararamdaman mo towards sa mga magulang mo? Sa mga magulang ko po, mahal ko naman po sila. Kaya lang, hindi sila yung nagbibigay sa akin ng security. Maraming pangyayari sa buhay ko na sana hindi na lang ako nakinig. Paanong sana hindi ka na lang nakinig? What do you mean by sana hindi na lang ako nakinig? Sana naging matigas na lang po yung ulo ko nung time na yun. Sana pinagsasabi ko na lang. Sana pinaggalat ko na lang. Kasi ang bigat-bigat po kasi nila yun hanggang ngayon. Ilang taon na ako pero pakiramdam ko po hindi ako naging bata. May boyfriend ka ba ngayon, Em? May anak na po ako. May asawa ka na rin.
Bale yung naging first boyfriend ko po yung pulis po, siya po yung daddy nung anak ko. Pero hindi po kami nagkatuluyan kasi, um, nakadagdag pa siya sa maraming question kung bakit ako, bakit laging hindi okey pagdating sa'kin. Mhm. So, kumusta ka ngayon? Um, Pinilit ko po na kahit gano'n yung nakaraan ko, since nagkaanak po kasi ako nung 20 years old ako. Feeling ko, kaya ako nagkaanak kasi para magkaroon ng direksyon, para yung nakita ko na maling ginagawa ng magulang ko, na mas paniniwalaan pa yung ibang tao kaysa anak. Sobrang iniingatan ko naman po ngayon yung anak ko in a way na pinaparamdam ko sa kanya na sa lahat ng tao ako yung kailangan niyang pagkatiwalaan at puwede niyang pagkatiwalaan. You're doing good, You're doing good. Kung meron kang realizations, I mean, kung meron kang mga gustong ibahagi dun sa mga kabisyo nating naiipit dun sa sitwasyong kinalagyan mo before, ano ang maibibigay mo sa kanilang advice o thoughts or kung meron kang realizations na gusto mong ibahagi sa kanila? Go ahead. Ayun po, isa din po sa reason din kaya minabuti kong i-share para masabi din na alam kong 'pag nandun ka sa gano'ng sitwasyon, hindi talaga siya gano'n kadaling i-voice out. Kahit ikaw yung victim, laging mararamdaman mo na ikaw yung nakakahiya. Pero gusto ko pong malaman nila na dun sa panahon na feeling nila walang maniniwala, yun dapat yung panahon na dapat nilang hanapin yung taong maniniwala sa kanila. Kasi kung alam ko lang po dati na puwede naman pala akong pumuntang mag-isa sa DSWD, sa pulis, ginawa ko na habang maaga pa. Para hindi ko naranasan yung gano'n kagrabeng abuso. At sa mga magulang, alam kong high-tech na yung panahon ngayon. Nakakalungkot yung mga kabataan na malayo yung loob sa magulang nila. Hindi naman masisisi yung magulang na may trabaho, kaso naniniwala ako na kailangan pa rin iparamdam ng magulang sa mga anak nila na may magulang sila kahit gaano pa sila ka-busy. Hindi naman po sa sinasabi ko na mabuti akong nanay, pero sobrang pinaparamdam ko po sa anak ko na bago siya magtiwala sa ibang tao, alam kong alam niya na ako yung unang-una niyang dapat pagkatiwalaan sa kahit na anong sitwasyon. Babae din po yung anak ko. May mga sinet ka bang rules sa anak mo? Like, inorient mo ba siya about sa mga relatives? Yes po. Bata pa lang po siya,
talagang aware na siya na yung private part, walang ibang hahawak niyan kundi siya or ako lang. 'Pag may ibang sumubok, kailangan niya agad sabihin sa akin. Kahit sa father ko, kailangan siya lang or ako lang. Awa naman po ng Diyos yung anak ko ay lumaking napaka-masunurin, mabait, matalinong bata. Ilang taon na siya ngayon? 12 po Mhm. at Meron dalaga na rin po siya. dalaga na, nireregla na rin. Mm. Mhm. O kaya nung time na kailangan kong magtrabaho sa malayo, kasi single mom nga po ako. Start kasi po nung nagbuntis ako sa kanya ta's hindi kami naging okey nung father niya. Sobrang isinenter ko na lang sa kanya yung buhay ko, yung mga desisyon ko. Laging siya yung priority ko. Kaya sabi ko, bago siya magdalaga dapat secure na siya, may bahay na kaming sa'ming dalawa lang, walang ibang kasama. Para mas napoprotektahan ko siya at ayoko siya makakaramdam ng hindi siya komportable. Mhm. Kasi ganun yung pakiramdam ko nun. Puwedeng suminga, puwede, ha? Sorry po. It's okay. You're doing good, you're doing great, Kumbaga, sa naibabahagi mo sa amin, nabibigyan mo ng idea yung mga bagong magulang o yung mga magiging magulang pa lamang na ganun dapat yung pagpoprotekta sa kanilang anak. Kasi experience also is the best teacher. Pero yung mga ganung klaseng bagay, hindi natin hinahangad na mangyari sa kahit sinong tao. And grabe yung pagprotekta mo na ginawa doon sa mga kapatid mo. Isinakripisyo mo yung sarili mo para sa kanila. Para kang mas naging nanay at tatay pa dun sa magulang mo, Opo, kaya lang yung best brother ko po ay kinuha na ni Lord nung siya ay 12 years old. Ano? Yung bunso po namin, nawala Bakit? na po siya nung siya ay 12 years old po, heart attack. Heart attack at 12 years old. Opo, hindi po siya mataba. Oh my. That's too early. Eh di nabigla kayo lahat. Um, ah, Nandiyan ka pa ba? Weak network connection. Connection lost. for me po, Reconnecting. yung Hello? experience ko, yung personal experience ko, Sorry na. plus yung pagkawala po, no, sobrang Se- strong ng M? po. Sorry na, nakat kita kasi Ano kanina po? nag-weak internet connection ka. Siguro mga 10 seconds kang nawala sa linya. Sorry. So, you were saying something about your brother? Ang tanong ko sa'yo Opo. kanina, nabigla kayo sa pagkawala niya? Ang nangyari po kasi noon time na yon, di lagi ako na nga po halos yung magulang nila. So, nung time na yung college na po yung kapatid kong pangalawa, so nag-o-OJT na siya nun. Tas magkasama lang sa bahay, ako, yung anak ko, tsaka yung brother ko. Then check-up dapat yun nung, anak ko na baby pa. Kaso ayaw sumama nung brother ko. Sabi ko, "Alam mo namang hindi ako aalis na hindi ka kasama." Gano'n. Tapos, tinawagan ko yung father ko, sabi ko ayaw sumama nung kapatid ko magpa-check-up. So sabi ko, "Hindi na kami papa-check-up kasi kako bakit ayaw sumama?" Tinanong ko kung masama ba pakiramdam, 'di naman daw. Tapos umuwi si papa nung time na yun.
Tas biglang nagsabi yung kapatid ko na gusto daw niya magpa-check up. Ganyan. Then nasa bukid po kasi kami nung time na yun. Walang sasakyan, malayo sa highway, ganyan, malayong lakarin. Tapos along the way po na nung nananakbo yung tricycle na nasakyan nila ni Papa, nawala na po yung kapatid ko. Sorry to hear that. Ang dami mo naman pinagdaanan, Em. Sobrang dami. Opo, Anyway. ang masakit po nun. Nung tumawag sa akin si Papa, mag-isa ako sa bahay. Totoo pala yung yung mapapaluhod ka na lang nung bigla. Pag ganun. So, hindi ko na alam kung anong nadala ko. Nadalhan ko ba ng gatas yung anak ko? Basta alam ko lang, gusto ko lang nun makarating dun sa ospital. So, nakarating ako sa ospital lang walang sleepers. Tapos pagdating ko dun, si Papa nahimatay. So, dalawa sila nakahiga dun. Tapos dumating yung kapatid kong pangalawa, inatake naman siya ng epilepsy. Tapos ako na lang yung tinatanong ng doktor ko anong gagawin. Ang sabi ko na lang talaga nun, sobrang strong siguro ng tingin sa akin ni God. Para lagi na lang ako yung last man standing. And you are here for a reason. You are still standing here for a reason, for a purpose. To shed light who is actually in the darkness right now, darkest days of their lives. You are born to be God's strongest soldier. Oh. And salamat sa pagbabahagi mo ng iyong top secret. I know this is a difficult story to share. It's a part of who you are na hindi mo nasasabi sa mga taong nakapaligid lang sa'yo, na inattempt mong sabihin sa magulang mo pero they did not believe you. And sobrang hirap. Yan po yung pinakamasakit. Yes, and we understand and we thank you for trusting me and this program para bahagian mo ng ganitong klaseng sekreto mo. Salamat sa wisdom na i-share mo sa ating mga listeners sa gabing ito. May gusto ka pa bang sabihin, Em? Bali, parang gusto ko lang po talaga sabihin sa mga parents to look after their children talaga. Hindi rason na nagtatrabaho kayo araw-araw. Kasi naniniwala ako na kayang gawan yun ng paraan. Kaya lang ang nakakalungkot, maraming magulang ang pinipili na lang na bigyan ng luho ang anak. Kesa yakapin, kesa kausapin, kesa kamustahin. Kasi parents, hindi ganun naiintindihan ng mga anak nyo na napapagod kayo. Pero as parents, kailangan natin maintindihan na obligasyon natin ang welfare at well-being ng mga anak natin. Nandyan sila para intindihin natin, hindi tayo yung intindihin nila. And hindi nila kasalanan na naging anak sila ng magulang nila. Yun lang po. Maraming salamat, Em. Very well said. Very well said. Thank you so much, Em. Again, thank you for trusting me in this program para bahagian mo ng iyong top secret. Mabuhay ka and I wish you all the best kasama ang iyong anak. Thank you so much, Em. Bye. God bless. Thank you po.
Pangilang tawag natin this week na parang ganun yung tema. By the way, hindi premeditated or prepped up lahat ng mga tawag namin sa gabi. Kumbaga random call po ang mga nagaganap tuwing gabi. So I think for this week, 2 yung victim of child abuse or abuse and exploitation. So again, para lang mabigyan po kayo ng awareness sa lahat po ng mga nakikinig ngayon, magulang, anak, o kahit sino man, gising pa ngayong gabing ito. Ito po, we have government agencies na merong reporting hotlines tulad na lamang ng 1343 action line against human trafficking. So you might check out their website www.1343actiononline.ph. We have Philippine National Police 117, just dial 117. Meron ding PNP Aling Police Hotline 24/7 po ito. So you may check out or call 0919-777-7377. And we also have PNP Regional Anti-Cybercrime Office with a mobile number 0998-598-8103. And kung may internet connection ka, you may search on Google kung ano yung mga pwede mong hingan ng tulong sa pagkakataong ikaw ay inaabuso. Physical abuse, sexually abused by someone who is actually a family member, a relative, or kahit sino pa. Kasi walang sino man ang dapat gumawa nun sa iyo. Bigat, no? Sana yung bigat na nararamdaman natin may katumbas din na pera, no? Ay! Minsan mapapaisip ka talaga, bakit ganun? Bakit naman ganun yung mga magulang ng ating sharer? Na imbis na mapakinggan siya, hindi pa niya nuwalaan. At hindi mo rin naman dapat sisihin yung isang taong nabiktima o naabuso na bakit hindi siya nagsabi. Dapat sinabi mo, kaya dapat pinaglaban mo. Hello! Bata pa nga eh! Eto na naman tayo sa mga victim blamers eh. Sabi nga sa inyo, I hate victim blamers. Hindi nga kayang magsabi. Nung una eh, sinubukang sabihin anong nangyari. Gawa-gawa lang daw. Doon pa lang marirealize mo na na walang open connection and communication between the parents and the child. Kasi kung bukas ang mga magulang para makinig sa bata dun sa anak nila, I don't think na mangyayari yung mga ganung bagay. Or posible mang mangyari pero maku-call out agad. Mabibigyan agad ng hustisya. Mailalayo agad dun sa perpetrator. Sobrang nakakalungkot yung mga ganitong klaseng pangyayari. Nakapamilya mo pa, asawa ng tita, na supposed to be poprotekta, supposed to be mga ngalaga sa inyo. Pero dahil magaling magmanipula ng iba, dahil sa kahihiyan sa pamilya, ayun, di na lang naniwala. Mas madali kasing paniwalaan yung kasinungalingan kaysa harapin yung katotohanan. Ayaw tanggapin ang sistema ng tao, yung katotohanan, dahil lang hirap tanggapin. Pero kailangan. Buti nga, nakaya nung sender ay ng caller natin. Imagine, victims na hindi na kinaya.
Anyway, tatayo na nga ako. At tayo yung magpapaalam na. Overtime na naman tayo, grabe. Alam mo, dapat talaga yung tapos ng programa ko saktong 12:30, gano'n. At nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kasama ang inyong Basa Princess DJ Rakitera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.